Ito na ang isang malakas na pahabol ng Poco, ang Poco F8 Pro na may Snapdragon 8 Elite, naka Hyper RGB AMOLED display with 120Hz na refresh rate at naka triple 50 megapixel camera to with 6210 mAh capacity ng battery. At yung speaker nito naka-tune by Bose din siya. Pero ano pa kaya ang aasahan natin sa Poco F8 Pro? Maganda kaya yung speaker at kumusta naman kaya yung performance ito pagdating sa gaming at lalong-lalo na sa camera? Kaya samahan nyo ako sa video to, mag-test tayo ng mga games, check natin yung temperature pati yung camera at papakita ko rin yung mga ibang features ng Poco F8 Pro 5G. Well, to be honest, ang masabi ko, panalo tayo sa Poco F8 Pro. As in, kakaiba to sa mga nakaraan na Poco devices dahil meron tayong malinis at maganda user interface out of the box. Naka HyperOS 3.0 na siya na yung feel mo parang naka-iPhone ka, parang ganon. Pero ang kakaiba dito, wala tayong kasamang charger out of the box. Meron lang tayong mga documentation, Type-C cable, free case, at SIM injector pin. Well, kung meron ka namang Poco chargers na 120 watts, pwede to dahil supported din charging ito ng 100 watts na fast charging. Then sa itsura naman ng phone na to, napakaganda at napakasimple lang. Meron tayong tatlong 50 megapixel na camera dito at may nakalagay dyan sa tabi niya na sound by Bose dahil naka-tune by Bose yung speaker nito. At ang materials na ginamit sa back panel is made of glass. Sa totoo lang, ang sarap niyang hawakan. Mas maliit siya kumpara sa Poco F8 Ultra. At nagagandaan ako sa kulay silver na nakuha natin. At isa pang maganda dito, naka-aluminum frame na rin tayo. Then sa baba meron tayong speaker, Type-C port, SIM card tray, pero wala tayong expandable storage. Then sa kabilang side naman meron tayong power button tsaka volume rocker. At sa taas naman, ito pa isang speaker natin. Yung dalawang speaker na yan tuned by Bose. Well, sinubukan ko actually ito, malakas din talaga yung speaker niya, tamang tama yung timpla. Hindi siya sabog, nandun pa rin yung bass tsaka treble. As in talagang maganda yung tuning nito kaysa mga naka JBL o Harman Kardon's na tuning. Magagamit mo rin to kapag nasa Bluetooth earphones ka. So napakaganda pa rin ng speaker niya kahit wala siyang bass o additional na speaker na katulad dun sa Poco F8 Ultra. Then sa display naman tayo, meron tayong 6.59 inches Hyper RGB AMOLED display with 120Hz na refresh rate. Ang masabi ko naman dito, may kaliitan talaga yung display nito kung ikukumpara ko sa Poco F8 Ultra o kahit dun sa nakaraan na Poco F7 Pro. Dahil yung Poco F7 Pro naka 6.67 inches yun. As in, masarap talaga tong hawakan at napaka-cute yung size nito, parang ganun. At natuwa din ako sa HyperOS 3.0 dahil para kang naka-iPhone sa scrolling, sa charging, tapos may lalabas na dynamic island dun sa taas kapag magpapatugtog ka o kahit na nag-charge ka. Meron din mga bagong widgets dito na pwede mong paglaruan, like yung mga pets dito. Kapag umaga gising sila at kapag gabi naman tulog sila. So ang cute ng mga to. At marami din tayong mga settings dito, AI features, so mga settings na pwedeng paglaruan. So nag-enjoy talaga ako sa HyperOS 3.0 na wala akong naramdaman na bugs at smooth yung naging experience ko dito. At kung manonood ka naman ng Netflix, supported din siya ng wideband L1 at HDR10+. So black is black, kahit anong angle maganda siya tignan. At meron din tayong video toolbox para ma-enhance pa yung viewing experience natin sa phone na to. At ang sabi ko nga kanina, mas maganda yung tuning ng Bose compare sa iba. Kapag manonood ka ng movies, mag-enjoy ka talaga, or kahit na naglalaro tayo dito, dinig pa rin yung footstep ng kalaban. At isa pang bago dito, meron tayong bagong Surge T1 Plus chipset. Ito yung dedicated chipset para ma-boost pa yung speed ng network signal mo at ma-enhance yung wireless connectivity niya like Bluetooth tsaka Wi-Fi signal. Then isa pa sa Surge T1 Plus chipset na to, mas ma-optimize yung GPS natin. At alam ko wala yan sa dating Poco F7 Pro. Then meron ding eSIM support itong Poco F8 Pro, lalong lalo na sa mga madalas magpalit ng phone dyan o yung mga SIM-an dyan. Bagay na bagay sa inyo to dahil sa eSIM support niya. Then kung mabasa man sa ulan to, pwede pa rin dahil meron tayong IP68, IP69 doesn't water resistant. So kung daily use lang talaga gagamitin mo sa social media, tatagal tong phone na to dahil yung battery niya malaki din, nasa 6210 mAh capacity ng battery. Ayun nga lang, di ba wala tayong kasamang charger, pero makakabili naman tayo dyan. Maglalagay na lang ako official link sa description box o dun sa comment section. Pero isa pang nagustuhan ko sa Poco F8 Pro, ang ganda ng camera. Yung mga nakuha ko, tamang-tama yung timpla na i-post mo lang sa social media at maganda yung color science na ginawa nila dito. May saturation pero hindi siya oversaturated, lalong-lalo na kung gagamitin natin to sa broad daylight. At meron tong 2.5 optical zoom at 5 times na digital zoom. So sa mga nakuhanan ko dito, may sharpness, tamang-tama yung kulay, tapos maganda talaga. As in talagang magagamit natin to. So kapag sinubukan nyo yung 2.5 na optical zoom, napakaganda niyan. At kahit na nasa digital zoom tayo, magagamit
magagamit din natin. Mapapakinabangan mo rin to sa mga portrait mode, ang ganda ng separation ng background, almost perfect na yung mga edges. Pero sa kabuuan ng mga portrait na nakuhanan ko dito, sobrang satisfied ako at maganda yung skin tone ng subject. Kahit sa indoor maganda rin siya, parang naka DSLR ka, parang ganun. At kung dati nasa bluish tone yung mga Poco phones, ito naman tamang-tamang nasa warm tone siya at nakukuha niya ng maayos yung subject natin. Then meron tayong ultra wide dito, ito yung mga sample natin sa ultra wide, 2.5 times at 5 times na digital zoom. So overall dito sa photos, panalong-panalo to para sa akin. At sa video side naman, meron tayong 4K at 60 FPS, pero may pagpipilian tayo ng 8K at 30 FPS na maximum. Pero ito talagang ginagamit natin, 4K at 60 FPS lang. Dahil mas matao talaga sa storage yung 8K natin, which is nung sinubukan ko, stable naman siya. Pero mas maganda talaga na meron tayong 4K at 60 FPS dito. Ang ganda ng kulay, may saturation, tamang-tama yung timpla, may OIS na stable, as in talagang hindi siya magalaw. Well, kung mag-vlog kayo, mga gamit mo to, at ginamit ko rin to sa mga b-roll shot natin dito sa YouTube. At kahit na naka 4K 60 FPS tayo, pwede mo siyang ilipat sa 2.5, 5 times, tsaka 10 times sa digital zoom. At malinaw pa rin. Pinagkumpara ko nga yung icon ni U11 dito na naka Snapdragon 8 Elite din, mas malinaw pa nga yung Poco F8 Pro. Alam naman natin yung mga Ico devices, camera centric talaga yan. So mapapansin nyo naman dyan sa sample natin na mas malinaw talaga yung Poco F8 Pro compared to sa icon ni U11. Okay din yung front facing camera nito, malinaw siya, pero nagagandaan ako sa skin tone dito kumpara dun sa nakaraan na Poco F7 Pro. Then sa video naman ng front facing camera niya, meron lang tayong maximum na 1080p at 60 fps. So okay din yung footage na nakuhanan ko dito at mga gamit din natin pang vlog to. So sa napansin nyo, kayo nang umusga kung nagugustuhan nyo ba yung camera, kung ano pa yung kulang. At para sa akin, satisfied ako sa mga photos na nakuhanan ko dito at lalong lalo na sa video side na malinaw talaga siya. Tamang-tama talaga yung kulay, napakaganda ng video niya at stable po siya sa 4K 60 fps. Pero ang pinakapuso talaga ng Poco F8 Pro, yung Snapdragon 8 Elite, na ang Antutu score na nakuha natin dito is nasa 2.9 million ang Antutu score. Actually, malakas talaga tong Snapdragon 8 Elite na to. Nasa Ultra version to dati sa Poco F7 Ultra, ngayon nagiging Pro version na lang dahil meron tayong Poco F8 Ultra na naka Snapdragon 8 Elite Gen 5. Pero grabe yung chipset na to. Sinubukan ko sa PUBG Mobile, nakakuha tayo dito ng 110 to 120 FPS, di man lang talaga nahirapan sa larong to. Kahit ano pang kaganapan, talagang kayang-kaya at nakakuha rin tayo ng temperature dito nasa 41 degrees Celsius, so kayang-kaya to sa PUBG Mobile. Sa Call of Duty Mobile naman, maning-mani lang to, nakakuha tayo ng 110 to 120 FPS kahit sa smoke class hindi siya pagpapawisan dahil nasa 41 degrees Celsius lang yung nakuha natin at meron din tayong frame rate adjustment para sa settings para mailagay natin sa 120 FPS. So barilan, kurutan, sabunutan, talagang bakbakan, hindi man tayo makakaranas ng frame drops dito sa Poco F8 Pro pagdating dito sa Call of Duty Mobile. Then sa Mobile Legends naman, masarap din maglaro, makakuha din tayo ng 120 FPS, pero ang temperature na nakuha ko dito is nasa 44 degrees Celsius, which is good pa rin yan. Kasi medyo mainit yung room temperature ko dito at need ng konting optimization pagdating sa laro ng Mobile Legends. Pero pagdating ng araw at naayos na yan, maayos din yung thermal nito. At sa Honor of Kings naman, nakakuha lang ako dito ng average na 87 FPS, pero masarap pa rin maglaro. Hindi siya ganun ka-optimize sa laro na to, pero hindi naman siya mainit na kagaya ng Mobile Legends dahil nakakuha lang tayo ng 40 degrees Celsius dito. Pero okay pa rin yung nakuha kong frame dyan na 80 to 90. Weird lang talaga na hindi siya tumaas ng 120 kahit na matas yung settings na nakuha ko dito. Pero sa Genshin Impact, nasa highest settings tayo dito ha. Tinest ko to ng 30 minutes. Sa 30 minutes tayo naglaro para mapakita ko sa inyo yung potential ng phone na to. At grabe yung frame na nakuha ko dito hanggang sa 30 minutes. Nasa 50 to 60 FPS pa rin. At hindi siya bumaba, hindi siya tumataas. Talagang stable po siya sa 50 to 60 FPS. At ang masabi ko, kayang-kaya ng Poco F8 Pro ang Genshin Impact. Kahit na mabigat yung graphics ng Genshin Impact, kahit anong patayan dyan, kahit na saan tayo pumunta, kayang-kaya talaga. At pagkatapos ng 30 minutes, nasa 44 degrees Celsius yung nakuha kong temperature. Pero kahit umabot siya ng 44, okay na okay pa rin kasi hindi siya nag-frame drops. Ang ganda pa rin ng drops na nakuha natin dito. At nakakuha tayo ng average na FPS dito, nasa 58 FPS. So goods na goods to sa Genshin Impact. Pero sa Wild Rift naman, hindi siya ganun ka-optimize. Nung una nakakuha ko ng 120 FPS hanggang sa 8 minutes yan. Pero pagkatapos ng 8 minutes hanggang 13 minutes, bumagsak siya ng 90
FPS, then 13 minutes to 20 minutes, 60 FPS na lang. At naramdaman ko talaga na nag-init yung phone na to, umabot po siya ng 47 degrees Celsius. Well, hindi naman kasalanan talaga ng phone to, kasalanan to ng optimization sa Wild Rift. Kailangan pa talagang ma-optimize tong laro na to. Pero kung titignan mo yung mga ginawa kong graphs dito, maganda yung mga average na FPS na makukuha natin sa Poco F8 Pro. May mga games lang talaga na kailangan ma-optimize. Ayun, kita nyo naman kung gaano kaganda yung performance ito sa camera pagdating sa gaming, at para sa akin sulit na sulit tong Poco F8 Pro na to, at grabe talaga yung value na makukuha mo. Ayun nga lang, wala talaga tayong charger dito, pero pwede naman tayong bumili dyan. So lahat ng link ilalagay ko sa description box tsaka sa comment section kung saan mabibili tong Poco F8 Pro, at sana nakatulong ako sa inyo at huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko at hit yung bell icon para sa mga ganitong unboxing reviews, bagong kaalaman at katarantaduhan sa channel na to. So once again, ako po si Paul.